Pinoy Bus Driver TV. Ay, marami kong buset. Lalaki sa tayo dito. Alauna ko rin na palang hindi ko buset. Nalayas tayo sa train. Pero na si Ronson Meron. sa tindahan na niya. Tindahan doon sa ano, saging. Oo, lagi. Kasi meron din doon sa crossing siya, siya nagkukumpra doon eh. Di ba kung matingin crossing? Bahan na, sabi niya. Ito lang tayo ron sa may ano. Oo, Kaya wala naman pala sa loob na. sa tindahan ang sinabi niya eh. Oo. Wala pa rin sa loob niya. Ay, Sun provide. Ikaw dito kay may ano man? May signboard o? Babay na mga taga-bulan. Kami ay sisipat naman sa lugar niyo. oh, Maribe. Ito, nag-vlog na kami. Papasok kami dyan. Sige lang, sa mga piraso ba yan? Ano na namin kung buset? Paano pulo yan? Alam tayo dito sa lugar Kaya mapasok kami dyan ha. bulan. Sige. Abangan mo kami sa kuhan, sa guest terminal, kaya hindi namin alam ang book dyan. Sino yun? Kasi mawanta, payo lang. Sige. Isip lang. Oo. Sino yun bro? Okay. Oo. Alam ko doon. Alam ko. Sabi ko, mawanta, payo lang. Ah, Sabi ko, payo lang muna. Oo. ang dami-dami lastiko dito wala. Wala ang lastiko ah.
kalsada dito kami ng Pusip. Buhay lang ito, buhay. Kaya wala ka pag-bindo kayo na papasok dito. Nakakatulugan ko yung Pusip. Kaya na ito, Pusip kayo. Shout out ako dyan sa mga taga Bye-bye City na kapag-asawa ng taga rito. Kasi Romy Vitolia. Taga rito lang sa bulan ng asawa niya. Bye-bye din. Hindi yata malapit sa may mabuntang patagos ng Cagaris. Sige, pero pila na ito. Ikaw madam. Uy, nadaanan yung bagong kasada ng Pico sa Aerosen? Nakatalo sa Magtaw? Hindi pa. Wala pa nadaan doon? Wala pa. Karigos na gulsyan, walang karigos. Yan talaga ang buwan ng Pinoy bus driver. Maligo, walang solok, sanay. Hindi tayo talaga sa mundo. Sanay.
Ikaw? Ikaw ba yan? Ikaw? Ikaw ba yan? Okay. Oo, ano? Meron tayo, dito. 3 months lang, 3 months. Tapos sa Aerosol, meron daw. Tapos sa Susunod, meron din daw. Ang isa po dito, Aerosol, Susunod, at Eriga. Kukuha natin dito po. Malaman natin ito mamaya. Sa Eriga, kung ilan ang sumatotal ang ating max. Ito natin kasi crossing ng dressing. Ayan, pag kumana tayo dyan, hindi na pamunta ang background. Ito, pamunta. Pero siya ito sa road. Ayan. Kapatugyan ko dito siya. Eh, libre dito. Okay. Salamat ka pa sa ating mga pasero. Para habol po nila.
sana nito, binubusin na palagi buo-buo nito. Yan o. Lagi umuupok. Tubig dahil o yata ang lamang sa ilalim ko. Yan o. Sagana rin sila kung itong gano'n. Maraming pal. Bukol-bukol, parang may pizza. Laban, kung siya tayo. Kala. Ang kalataan nito. Dito ba? O sunod sa tandaan niya? Yan, dito lang tayo sa kamera. Baka mamaya ba, malaan dyan. Meron man yata ano, kalkulate. Yan na yun, malapit sa ilapit. Sabi, labi. Doon pa, kaliwa. Di ba dito tayo nagbabagsak ng ano? Oo, dati. Laban. Wala na dito. Ano yun? Tindahan daw. Tindahan, doon saan yun? Doon, nasa... Sasagingan. Oo. Pero gusto ko. Yerosin yan dyan, Yerosin. Yung pinangangasin ko nila. Pwede na rin kamakusan ng bunusan. Ubat. Ayun, so na no. Ay, si Magaw. Oo nga. Ah, dito, dinig yan.
Kayo ito yan. Daghan. Akala ko sa Sunoy. sa doon sa kabila. Ano araw bukas? Kuan.